Hey there! Gusto mo magkaroon ng poreless, white, and tightened skin like this? Well, tapusin mo tong video na to at sa halagang 5 pesos lamang, ma-achieve mo yan. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng isang DIY egg mask. Sa halagang 5 pesos lang, ma-achieve mo na ang poreless, white, and brightened skin. So, mga ingredients na kailangan natin ay itlog. Itlog ng lahat. Ayan, ang favorite ng lahat. So, sa halagang 5 pesos, 6 pesos. For this project, for this DIY, okay na yung tig 5 pesos lang. Kasi may marami na yun eh. So, ang materials na gagamitin ay kailangan natin ng bowl. Lagay natin. Kahit ano, any bowl. Kahit kaldero, bala kayo. So, ayun. Then, kailangan natin ng kutsara. Spoon. And, kailangan din natin ng tinidor. Ayan. So, umpisahan na natin. But first pala, kailangan maghilamos muna tayo. Kasi may makeup pa ako eh. So, dapat bare face lang. Wait lang guys ha. Hilamos lang ako. Wait lang. Hi again guys! Nandito na. So, nakapaghilamos na ako at ito yung mukha ko. Ayan. So, ang gagawin natin ay basagin ng itlog. But be careful guys ha. Sa pagbasag ng itlog, be careful na wag mabasag yung egg yolk, yung dilaw ng itlog. Kasi, ang kailangan lang natin sa project na to is the egg white. Ayun. So, ang dilaw ng itlog, pwede nyong lutuin after para may kainin kayo. So, gawin na natin. Kita nyo pa. Baka mahulog. Wait. Gusto ko kasi pakita niya. Oh. Oh. Be careful with my egg. Mabasag na lahat. Wag lang ang itlog ko. Ito bang itlog? Wait lang. Oh, itlog. Mabasag ka. Wag lang. Ay! Ay! Nabasag ko yung dilaw. Kakasabi ko lang ingatan eh. Guys. Nabasag. So, kuha tayo ulit ng isang itlog. Buti na lang marami kami itlog. Balikan ko kayo guys ha. At guys, ito na ako ha. Kalimutan ko pala sabihin, kailangan nyo rin pala ng tissue. Any kind of tissue rin. Bathroom tissue, table napkin tissue, basta tissue. Yung malinis guys ha. Ayun. And, so ito na. Doon ako nagbasag sa labas. Grabe, nahirapan ako sa itlog namin. Ayan. So, after nyo ma-separate yung egg yolk sa egg white lang yung kukunin nyo guys ha. I-beat natin siya hanggang sa mag-bubble siya. Mag-bubble up. So, beat natin. Ayan na. So, ayan, nag-bubbles na siya. So, pag nag-bubbles na guys, then, apply na natin first layer sa skin natin. Tap-tap lang. So, kung gusto niyo gumamit ng brush, pwede din. Or, yun, fingertips niyo pwede rin naman. So, ako mag-fingers. I mean, mag-finger yung gagamitin ko. Daliri ko, guys. Huwag kang green mic. Okay, so, lagyan natin. So, itong regimen na to, guys, Nax regimen, ginagawa ko na to dati pa. Yung egg talaga, maganda sa skin. Kasi nga, tinatighten na yung skin natin at kino-close na yung mga pores. And yung protein nito is yun yung nakaka-glow ng skin natin. Yan. Kailangan ng protein ng ating balat. Yan. Cover nyo lang. Oh, amoy egg. Then next, kuha tayo ng tissue. So, manipis lang. Ayan. Balutin natin ang ating pagmumukha. Then,
Lagyan mo ulit. Parang gagawa ka ng mask. Yung mascara, di ba may mga project na dati ngayon sa school? Ginuglue natin. Wait lang. Takpan mo. Yan. Cover lang natin yung mukha natin, guys. Ng tissue, then lagyan ng egg. Yan. Kasi mask nga, di ba? DIY na DIY, di ba? Palutin ang mukha. Yan. Next tissue again. For the another half of my face. Hi! So, ito nga pala yung Halloween special natin, guys. Okay, so after 300 years, joke! So, ang gagawin natin, guys, hayaan lang natin ito patuyo ng about 3 days. Joke ulit. Papatuyuin lang natin to. Then, after that, balikan ko kayo, guys. Bye! Nakikilala niyo pa ba ako, guys? So, ito na po siya. Natuyo na. Hirap na magsalita. So, ang grabe. Parang sinamento yung mukha ko. So, tatanggalin na natin siya, guys. Peel off na natin. Diba? Oh. Grabe mo na. So, after natin siya i-peel off, guys, babanlawan lang natin siya ng lukewarm water lang. Banlawan natin. So, wait again, guys. Yan natin yung result natin. Hi, guys! So, I'm back. Ito na siya. So, nabanlawan na natin. So, yung feeling ko ngayon is, yun nga, yung sinabi ko, nag-tighten talaga. Mukha siyang tighten. Then, malamig sa face. Then, parang ang refreshing. Look at the close look. Diba? Parang ang bata ng skin. Baby! So, ayun. So, ayan. Gandang 5 pesos lang, te. So, hindi siya masamang araw-arawin, guys, kasi itlog lang naman siya. Wala namang side effects yun. Kahit araw-arawin mo, pag kunwari, pagod yung mukha mo sa whole day stress sa labas, usok, pollution, ayun. So, maganda siya. Bago matulog, gawin mo din kinabukasan. Maganda to. Try and tested ko na to, guys. So, ayun. So, that's it for today's video, guys. Sana may natutunan kayo at gawin nyo rin. Malay nyo, umepek din sa mga skins ninyo. And don't forget, guys, sali kayo sa giveaway natin. Road to 1K subs giveaway. So, 6 na pair of shoes ang ipamimigay natin. So, sali kayong lahat. Just follow the mechanics lang. Help nyo akong ma-reach ang 1K para ma-draw na natin agad. So, see you in my next video. Bye!